guys! Hello everyone! It's me again and we're gonna do something different naman. So, last video, I made my first painting attempt. Now, this time, gagawin natin ang first painting naman sa leather bag. So, eto siya. Matagal ko na siyang hindi nagamit kasi na-stuck siya, tapos nag-fade na yung bag. Medyo may mga faded na siya, so hindi na siya ganun ka-glossy tingnan. At saka, if you look at the side, ayan medyo hindi na siya even yung pagkaka-shiny black niya. Ayan. So, although okay pa yung kanyang strap, pero yung pinaka-exterior niya, parang ma-shiny siya sa camera. Pero if you look at it sa close up, ayan medyo faded na yung dyan. Ayan. So, I'm gonna show you later kung ano yung mga materials na ginamit ko. And then, let's do this. Let's start. The materials that we used are wax leather protector. We have Q-tip, sponge, leather wipes, cotton and microfiber cloth, and also we use the Angelus. I bought it in Amazon, and Angelus acrylic finisher. The other one is the acrylic leather paint, and of course wipes. First, we use the roller para dumikit yung mga dumi, at saka kailangan linisin muna natin yung interior niya and lining niya para mawala yung mga dumi. This roller, I bought it in IKEA. So, yun, medyo nabawasan na yung dumi. Wala na yung... And then, let's use the wipes para mawala yung amoy sa loob ng bag. So, the good thing is, hindi naman masyadong maraming dumi itong bag ko na to. So, whenever I use my bag, I make sure na kapag itatabi ko siya, wala na yung mga gamit-gamit. Wala na rin naman masyadong amoy dyan. So, after cleaning the interior part ng bag, we use the microfiber cloth. Bakit nga ba microfiber cloth? Bakit hindi ibang tela? It's simply because it's super absorbent at madali niyang ma-pick up yung mga stubborn dust or dirt or grease na meron sa bag. So, we'll have leather wipes. After na napunasan mo din ng microfiber, so leather wipes naman. Para hanggang sa sulok-sulok niya malinisan. Kasi lalo yung mga ganitong klaseng bag na, kasi si Miu Miu ay kulubot, so may mga corners na kailangan mo siyang linisin. Okay, bago mo siya pinturahan. So, sa mga gilid-gilid, sa loob-loob, ayan. That's how para sa akin, that's why para sa akin mas convenient ang leather wipes. Pwede rin naman yung leather cleaner, mas maganda nga daw yun, mas preferred daw na. So now, of course, we have to use gloves kasi time to paint our leather bag and use the sponge.
For me, I find it sponge is much easier to use kasi very even, at saka when you dump it on the bag, ang dali niyang mag-absorb. Some of the articles that I've read, even yung mga napanood kong video, they're using leather preparer, pero mostly sa shoes yata nila ginagamit. But then because my bag is not really that super used or maraming sira, so hindi ko siya ginamitan kasi baka lalo ko siyang masira using leather preparer. Or of course, hindi pa naman ako expert. It's my first time to restore and repaint leather bag. So now you can see na with the use of the leather paint, acrylic paint, and the sponge, I started putting on the paint sa side part ng bag muna para hindi ka makalimutan. So if you look at the side compared sa actual or original color ng bag, makikita mo na nag-start siyang nag-gloss ng konti. But eventually, after you finish painting the leather bag, you will find it matte ang effect niya. So that's why meron tayong acrylic finisher later on. I-apply natin siya para yun yung magiging glossy type niya later. So, if you look at this part that I already painted, matte ang effect niya. Medyo matte na siya. Kasi later on, nalagyan ko siya ng wax leather protector. Although, dapat meron ding leather conditioner, but this time, what I have is just the wax leather protector. So, I just made only this part pa lang muna para ma-check ko lang kung okay yung effect niya. So far, satisfied naman ako. Actually, ang daming magandang reviews dito sa Angelus na to, na paint na to. So, nagustuhan ko siya. At saka wala siyang amoy, in fairness. Wala siyang amoy. Ang ganda. Which is, minsan ayoko nung malakas ang matapang ang amoy. So, eto siya. Tingnan mo siya, itong part na to, kasi medyo wrinkled part siya na hindi na talaga siya pure black. Hindi na siya black talaga. Parang nakikita mo pa nga minsan na parang may style na siya ng parang crack. So, nung na-paint ko na siya, look at this. Diba? Parang ang solid ng ano niya. Wala pa yung leather conditioner or leather protector. Compared this side na parang ayan fade siya pa siya. Fade siya. Ayan parang fade pa siya na parang maraming hairlines. So, let's see if mawawala tong part na to after natin ma-paint siya ng buong bag. Okay, so, para naman sa mga edges niya, like, itong pinaka-top part ng bag, kasi itong pinaka-mahirap na i-paint, kasi ito yung maraming kulubot eh. Kasi diba si Mium yung mahilig sa kulubot. So, ito, you have to use this part, this Q-tip ba tawag nila dito, okay? So, dapat ito ang gamitin mo, just to make sure, para lang na even yung pagkaka-distribute mo ng painting. Like, even dito sa ilalim na part, sa mga singit-singit na part, dapat yan, nilalagyan mo siya din.
Yan. Ito naman niya, pagka napinturahan mo yung gold part niya, madali lang din naman siya matanggal, mawala. Kasi, be using a sanitizer wipe or basta non-alcohol based or yung leather wipes ko na gamit kanina. So, ayan. So, puro ito ang gamit ko para dito sa top part na to. So, yun yung purpose netong tip na to para sa mga sulok-sulok or sa mga nasa singit-singit na kailangan mo nagyaan. Ayan, dyan. So, after 2 years, 2 hours, almost 2 hours, medyo challenging din ang pag-leather paint sa Miu Miu bag na to. You know why? Kasi, yung mga kulukulubot niyang part na yan, yung part na yan, very challenging. Tapos, even sa interior niya pala. Ayan, meron din siyang leather part dyan. Medyo madilim lang. So, hanggang dyan sa loob, kailangan ko din i-leather paint. Ayan, yung part na yan. Kanina yan, super faded talaga yan. So, ngayon, ayan, nag-okay na siya. Buti hindi na dumikit sa kamay ko yung paint niya. So, ang sabi dito, sa acrylic na gamit ko, Angelus leather paint, magda-dry out siya like for 48 hours. So allow about 48, at least 48 hours before mo gamitin. Pero after na mag-dry nito, i-try nating lagyan ng nabili ko na nakasil nung sa Timberland na wax leather protection. So para medyo magmukha siyang shiny. Kasi right now, matte look siya after painting. So, not bad naman. Hindi naman pala ganun kahirap. Medyo kailangan mo lang talagang tingnan maigi yung mga corners. Even, of course, kung used na yung bag mo, may mga slight rubs na yan, usually sa ilalim. So, I try to cover it up with the leather paint. So, hindi mo na makita yung mga light scratches dyan or din sa mga sulok-sulok na nag-faded talaga. So, hindi na siya kita. Ayan siya. Yan, medyo hindi pa siya dry. So, after almost 2 hours ng pag-paint sa bag, ayan na itsura niya. Medyo matte look pa siya. So, we're gonna use acrylic finisher. Okay. Ang brand niya is Angelus. And we're gonna use a paintbrush na lang. You can use also sponge, pero I'd rather use this one. So, medyo mas, kasi siya. Ito kasi kanina, medyo thick ang leather paint. Pero ito medyo mas, siya, medyo parang malabnaw siya. So, and then after niya mag-dry, gagamitan natin siya ng ito maximum wax leather protector. Nabili ko to sa Timberland. Naka-sale siya at that time, I think around 33 dirhams. So, mga around 500 or 600 pesos. So, ang kagandahan ng leather protector is it helps para ma-prevent yung pagka-crack ng bag or drying out. So, with the use of acrylic finisher, sorry guys, I have to use mask, which is I also recommend na gumamit kayo ng mask kasi medyo may amoy, matapang siya. So, for your health na rin and safety, baka meron sa inyong like sensitive or may asthma. So, I would recommend na gumamit kayo ng mask. So, ito na siya. Medyo matapang siya. Actually, yung amoy hindi ko kaya matake.
So, dab-dab lang yung ginagawa ko. Konti-konti lang. I mean, leather kasi medyo very sensitive din. So, dapat kapag nagpipaint ka or even using kahit paintbrush or sponge, dapat dahan-dahan lang yung dab-dab lang ang pag-a-apply. Like, hindi yung talagang harsh na pag-a-apply or paglalagay ng coating. Kasi kawawa naman ang bag. You know. Ayan. So, ganyan siya. So, kanina medyo matte look siya, 'di ba? Yung kanina. Ayan, medyo nag-shiny-shiny na siya with the use of acrylic finisher. Maganda siya, oh, in fairness. So, kanina para siyang wala lang, walang buhay. Ayan, nagkabuhay na siya with the acrylic finisher. Bongga. So, fast forward tayo. So, you could see here, glossy effect na siya. Diba kanina is matte look siya after nung leather paint. So, this part, nakikita mo matte pa siya. Hindi pa yan siya nalalagyan ng acrylic finisher. So, it's a big difference na mas maganda siya na ganyan na shiny kasi it protects the leather itself against kung hahayaan mo lang siya na ganyan na matte effect na leather paint lang at walang acrylic finisher. So later on, once super dry na siya, we can also apply a maximum wax leather protector that I also bought. Sa inyo. So this one is with the leather paint and with the acrylic finisher. This time, we're gonna put, so overnight to, na napatayo ko muna siya, tapos saka natin nalagyan nitong nabili kong wax leather protector. Waximum wax leather protector. Nabili ko siya nung nag-sale yung sa Timberland. After the wax application, ta-da! Our finished product.